Magandang araw mga bata! Kumusta? Ngayon ay nandito na tayo sa ikalawang markahan o quarter 2. Ang ating paksa para sa ikalawang baitang ay paghinuha sa susunod na mangyayari. Ang sariling linangan kit na ito ay sadyang ginawa upang magabagayan ka sa iyong pag-aaral hangad ko na mapalawak ang iyong kakayahan at makamit ang kapakipakinabang na literasi na kailangan sa iyong pagtagumpay sa buhay. Ang mga layunin sa SLK ay ang mga sumusunod. Nagagamit ang personal na karanasan sa paghinuha ng mangyayari sapat na basa o napakinggang teksto o kwento. Pangalawa, na ibibigay ang susunod na pangyayari sa kwento batay sa tunay na pangyayari, pabula, tula, at tugma. Simulan natin. Subukin natin. Ano ang susunod na mangyayari? Isulat sa patlang ang titik ng wastong sagot. Unang bilang. Maalinsangan ang panahon. maya, -maya ay biglang dumilim ang ulap. Tumakbong pa uwi ang mga tao. E, May dumating na pulis. B. May naaksidente sa kanto. O C. Biglang umulan ng malakas. Ano ang iyong sagot? Tumpak. Titik C. Si. Pangalawa. Alas 11 ng tanghali. Gutom na ang mag-anak. Kumuha ang nanay ng mga gulay at isda sa refrigerator. A. Magluluto ng tanghalian. B. Maghahanda sa party. C. Magpipiknik sa plaza. Ano ang iyong sagot? Correct. Titik A. Ngayon, sagutin mo ang pangatlo, pangapat, at panglimang bilang. Magpatuloy tayo. Aralin natin basahin ang tula sa ibaba at sagutin ang mga tanong. Ngayon, babasahin natin ang tulang may pamagat na Sikulit na mabait ni Rodeline C. Santos. Alaga kong si kulit, isang asong matalino at mabait. Minsan, ako'y nalungkot, nawala pitaka kong maliit. Hinanap ko kung saan saan. Hindi ko makita ang kinaroroonan. Biglang tumahol si kulit. Kinapkap ang damit na nakasabit. Tiningnan kung ano ito. Laking tuwa ang nadarama ko. Mabibili ko na ang gusto. Tinapay sa tindahan ni Mang Isko. Nagustuhan mo ba ang tula? Ngayon, sagutin mo ang mga tanong tungkol sa tula. Unang bilang. Sino-sino ang tauhan sa tula? A. Asong mabait. B. Bata at sikulit. C. Sikulit. Pangalawa. Ano ang mga katangian ni kulit? A. Masunurin at masipag. B. Matapang at mabait. C. Matalino at mabait. Pangatlo, ano ang nawala ayon sa tula? A. Aso B. Damit C. Pitaka Pangapat, pagkatapos kinapkap ang damit, ano kaya ang sumunod na nangyari? A. Binigyan ng masarap na pagkain si kulit B. Pinagalitan ng bata ng kanyang nanay C. Natagpuan ng pitaka sa bulsa ng damit At panglima, Anong damdamin ang namayani sa katapusan ng tula? A. Lungkot B. Tua C. Galit Sagutin mo na. Pag-aralan ang teksto sa loob ng kahon. Mayroong kahon dyan na may tatlong kolom. Una ang pangyayari, detalye, at hinuha ang pangyayari na wala ang itaka. Mga detalye, matalino si Kulit. Kinapkap ang bulsa. Tumahol si Kulit sa nakasabit na damit. Laking tuwa ang nadarama ko. Mabibili ang gusto. Ngayon, mula sa pangyayari at mga detalyang ibinigay, ano kaya ang susunod na mangyayari? Tama. Natagpuan ang nawalang pitaka sa bulsa ng damit. Hindi hayagang sinabi sa tula kung natagpuan ang pitaka, ngunit batay sa sariling karanasan at inilistang detalye, mahihinuha mong nakita talaga ng tauhan ang nawalang pitak. Base sa mga detalyeng ibinigay, maiisip mo o mahihinuha mo ang susunod na mangyayari. Gawin natin. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang. Sa so, tingnan ang larawan mula sa unang bilang, pangalawa, pangatlo, pangapat at panglima. At hanapin sa titik A, B, C, D at E kung ano ang susunod na mangyayari Isulat mo lamang ang iyong sagot sa patlang Halimbawa unang larawan Ano ang nakikita mo sa unang larawan Ano ang ginawa ginagawa niya Siya ay naglalaba Ano kaya ang susunod na mangyayari Eh magiging malinis at mabango ang katawan B. Magsasampay ng damit. C. Magiging malinis ang bakuran. D. Lalakas ang kanyang katawan. O E. Makahihigop siya ng mainit na sabaw. Tama. Titik. B. Pagkatapos niyang maglaba, ay magsasampay na siya ng damit. So, ang tamang sagot ay titik B. Ngayon, sagutin mo na ang pangalawa hanggang panlimang bilang tapusin ang sumusunod na simula. Magbigay ng angkop na kalalabasan. Isulat ang sagot sa patlang. Unang bilang. Nag-ensayo nang husto ang mga bata sa ikalawang baitang para sa nalalapit nalalalap, na timpalak ng pagtula. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Isulat mo ang iyong sagot sa patlang. Pangalawa, masunuring anak si Mayumi. Masipag din siyang mag-aral, kaya parating matataas ang kanyang grado. Dumating ang kanyang kaarawan. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Sulat ang iyong sagot sa patlang. Pangatlo, bumili si Michael ng asukal sa tindahan. Nang makauwi sa bahay, nakita nitong sobra ang sukling binigay ng tindera sa kanya. Ano kaya ang susunod na mangyayari? O ano kaya ang gagawin ni Michael? Isulat mo ang iyong sagot sa patlang. Sanayin natin, pagtambalin ang susunod na mangyayari. Isulat sa patlang ang titik ng wastong sagot. Yon, mula unang bilang hanggang panlima at hanapin ang susunod na mangyayari nito sa titik A, B, C, D at E. Sagutin mo na. Tandaan natin, ang paghinuha ay maaring pagbibigay ng susunod na mangyayari ito ay batay sa sariling karanasan o kaya'y sana ipahayag na mga detalye tungkol sa isang pangyayari. So, tandaan niyan mga bata. Suriin natin. Piliin ang titik ng tamang sagot. Bilugan mo lamang ang titik. Unang bilang. Magtatakip silim na ng magkagulo sa kabilang kalye. Inilabas nila ang kanilang mga gamit. Ngayon, ano kaya ang nangyari? A. may sunog B. may nag-aaway C. dumating ang truck ng basura. sulat mo ang iyong sagot. Bilugan lamang ang titik. Sagutin mo ang pangalawa, pangatlo, pang-apat at panglimang bilang payabungin natin, pag-aralan ang larawan at iguhit ang susunod na mangyayari. So, sa unang bilang, yan ang larawan. Tapos, dyan sa kahon, isulat mo ano ang susunod na mangyayari. Unang bilang, ano ang nakikita mo sa larawan? Naghuhugas ng kamay. Ano kaya ang susunod na mangyayari? tapos maghugas ng kamay. Iguhit mo ang iyong sagot sa kahon. Ganon din sa pangalawa, pangatlo na bilang. Kung tapos ka na, magaling. Maaari mo nang tingnan ulit ang iyong mga sagot kung ito ay tama at pag-aralang basahin ang tula na may pamagat na sikulit na mabait. Maraming salamat mga bata. Paalam!